Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors. Magandang magandang araw Pilipinas, muli nandito na naman po ang yung lingkod ni Labrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group ni Labrador. Sa ating pupapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasabay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At uh, syempre, hindi rin po natin pwedeng kalimutan na patiin at pasalamatan ng ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at nag-aabang ho sila sa bawat video po na ating uh, pinalalabas dito sa ating programa. Maraming salamat po sa inyong lahat. gayon din po sa ating uh, mga bagong mga subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po lagi po namin kayong makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay sa programang ito na kung saan kinakalaban ho natin at binabatikos ang mga politikong kurat na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. At syempre po bago po tayo magpatuloy sa ating tatalakayin, nabibigyan naman po natin ng reaksyon o komento. E eh, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po nito mga minamahal kong mga kababayan ay pag-uusapan ho natin yung mga naging kaganapan na kung saan si Rodrigo Roa Duterte pa po ang ating pangulo sa bansang ito na kung saan isa sa kanyang uh, isa sa tatlo niyang anak ang naging kalaban ho at naging mortal na kalaban ho ni Trillanes. At dahil kinalaban ni Trillanes etong si Paulo Duterte ay eh kinalaban na rin ho at pinersonal ho ni Digongyo etong si Senator Trillanes. Eh bakit nga po ba nangyari na nagkaguro, nagkaroon ho sila ng matinding hidwaan? Para po maunawaan ang ating mga kababayan, ito po ang naging dahilan ng lahat. Kung maalala po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, nag-ugat po ang lahat nung natuklasan ni Senator Antonio Tarlianes da Port na itong si Paulo Duterte ay kaanib ng Chinese Organization Crime Group na kung saan po inakusahan ni Senator Antonio Tarlianis Port ang presidential son na si Paulo Duterte bilang bahagi ng isang triad na pinatutunayan naman po ng isang tato na nasa kanyang likuran. Na kahit hindi niya pinakita o hindi pinakita ni Puloy sa Senate hearing na naganap dahil na siguro sa takot niya sa kanyang mga kasamahan sa triad, eh sa madaling salita, alam na. Alam na kung bakit ayaw niyang ipakita na kung tutusin po mga minamahal kong mga kababayan, wala namang mawawala sa kanya kung ipapakita niya. 'Di ba? Para mapatunayan niya lang na hindi siya drug lord sa bansang ito. O hindi siya kasapi ng Chinese Organization Crime Group na sinasabi ni Senator Antonio Trillanes. 'Di ba? Na kung saan isang triad na nag-ooperate sa iba't ibang bansa para magpakalat ng droga. No mga panahon na yon na inuusig at iniimbestigahan si Paolo Duterte sa Senado, siya po ay kasalukuyang Vice Mayor po ng uh, Davao City. Sa totoo lang po ng mga panahon ay na napakarami pong Pilipino ang nagulat. Hindi nila inaasahan na yung isang tao nagalit nagalit sa droga o isang tao na naging pangulo sa ating bansa, na pumapatay ng libu-libong tao dahil sa droga, eh may anak palang drug lord, na kung saan, membro ng nasabi po nating organization, na kung saan, ang nangungulo nito ay ang mga sino. At isa pa po sa kinagagalit ni Paulo Duterte, nung natukla, natuklasan ho ni Trillanes na itong si Paulo Duterte ay nagpapapasok ko ng shabu dito sa ating bansa na kung saan nakumpis po ng ating mga otoridad na kung saan yung shabu po na ito na kumbaga eh tinatawag nila na metampetamine kung di ako nagkakamali ah na nagkakahalaga ho ng 6.4 bilyong halaga ng Shabu ah, na kung saan umabot ho ng 604 kilos dahil po si Trillanes ay isang magiting na opisyal na sundalo na may kaalaman o mataas ang karanasan sa pag-iimbestiga madali ho niya itong natuntun at madali niyang na nalaman kung sino at ano saan ang nagmamayari nito at sino ang tumatanggap nito. Hindi po mahirap para kay Tarlianes na malaman sapagkat sa kanya pong karanasan bilang magiting tapat na sundalo ng ating bansa. Marami po siyang pwedeng gawin. Marami siyang pwedeng pakilusin. Kaya madali niya ho nalaman. Na eh hindi naman po siguro mabababa ang kaisipan ng ating mga kasundaluhan kahit po kasi siya hindi na sundalo ng mga panahon na yon dahil siya ay may mga mista dahil siya ay may mga kilala pa rin na mga naging tauhan niya nung siya po ay nasa serbisyo pa humihingi po siya ng impo at tulong na matuklasan yung mga bagay-bagay sa buhay ho ni Paulo Duterte kaya ho mabilis niyang nalaman kung sino at ano si Paulo Duterte. Kaya po sinikap ng ating magiting na bayani na walang iba kundi si Antonio Trillanes IV na maimbestigahan itong si Paulo Duterte sapagkat hindi po basta-basta organisasyon lamang ang kanyang sinalihan. Ito po ay isang organisasyon na ayon pa nga sa ating ginagalang na si Senator Trillanes na ang triad daw na ito ay kabilang sa mga sangay ng Chinese Transnational Organization Crime Syndicate na nagpapatakbo sa iba't ibang bansa sa pamamagitan ho ng triad na kung saan ang binibenta ho nila ay mga droga. Dahil mahal ho ni Antonio Trillanes ang bansang ito, at siya ay may pagmamalasakit, pagmamahal sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kahit pader, kahit napaka-imposible ho na matalo niya dahil nasa kapangyarihan ho ang kanyang kinakalaban, ginawa po niya ang kanyang dapat gawin bilang senator ng bansang ito. Manganib man ang kanyang buhay, malagay man sa alang-alanganin ang kanyang sitwasyon. Hindi po nakita ng ating mga kababayan yun. Kasi giniisip lamang nila, sinisiraan lang ang administrasyong Duterte. No. Wala na mapapala si ano eh. Si Sanit eh. O si Antonio Trillanes. Kung sisirain niya si Digongyo. Wala namang sisirain na doon. Mukha pa lang sira na eh. Wala namang siya mapapala doon eh. Ano pa sisirain kay ano? Kay Duterte o sa mga Duterte? eh hayagan naman yung mga ginagawa nila mga katarantaduhan, mga kahiyupan, mga kadimonyuhan Panoorin nyo yung YouTube. Kahit hindi na si Trillanis na magsabi, manood na lang po kayo sa ibang YouTube. Yung sinasabing ano sila, mga rebelde. O manood kayo ng YouTube para matauhan kayo. <laughs> ha? Hindi lamang po si Duterte. Ha? Oh, yung mga Duterte, yung galit. Noong mga panahon na yun. Kesa ni Trillanis, ano, Laporte. Pati yung mga nandoon sa Bureau of Customs. Kasi nauudlot hot parang nahaharangan ho yung kanila mga aktibidad. Pati yung mga tinalaga ho ni Duterte doon nakasabwat ni Paulo Duterte. Galit na galit sila kay Trillanes. Kasi nabulabog yung isa sa ahensya ng ating bansa na punong -puno ng kabulukan o korupsyon. Diyan sa Bureau of Customs na hanggang ngayon Nahihirapan ang ating Pangulo na kontrolin sapagkat maiilag pa rin talaga na gustong gusto talaga nilang magnakaw pa na magnakaw para yumaman pa ng yumaman. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, noong panahon ho na naghihiring na pinapatanggal ho ni Trillanes, hindi naman pinapahubad. Kumbaga gusto lang ni Trillanes na matiyak, na mali ang kanyang mga informante o yung mga sundalo o yung iba pang mga informante na nagbigay sa kanya ng impo. Na itong si Paulo Duterte ay tiyak na membro sapagkat yung tattoo niya sa likod, kung ano yung tato ng mga drug lord na nasa China, yun din yung tatong nasa kanya. Yung tattoo po na yun na sinasabi ho ni Trillanes, yung po yung tatong punong punong-puno ng kulay ng dragon. Na kung saan makikita mo po yan sa mga membro ng nabanggito natin na triad na kung saan mga Chino ho ang nangunguna nito sa buong mundo na nagpapakalat ng droga. Ayaw niyang makita. Ayaw niyang makita ng ating mga kababayan ng katotohanan dahil papatayin siya mismo ni Duterte kapag pinakita niya. Kaya ang ginawa na lamang ho nito ni Paulo Duterte, gumawa ho siya ng rason. Alam niyo kung anong rason niya? hinihiling ko po ang aking karapatan sa sa aking pri uh, o yung privacy niya, sabi niya. May narinig pa ako doon sinabi niyang, No way! No way sa mukha mo. Naging politiko ka pa. Eh ba't ka nagpolitiko kung, ay kung gusto mo palang magkaroon ka ng privacy sa buhay mo? Bilang isang politiko, dapat hayag yan. Dapat alam ng mga tao kung anong, anong klaseng tao ka. Kung anong pera meron ka. Diba? ba? Ku anong negosyo meron ka. Baka kung saan-saan napupunta yung pera na nasa kaban ng ano, gobyerno. 'Di ba? Tapos hihingi siya ng privacy. Pampaling kita diyan ng kaliwat kanan pati na patalikod makita mo. May papa-privacy, privacy ka pang nalalaman kang mukhang utot. Yung tsura mo, para kang tuhod ng lolo kung hindi na makalakad. Ha? Stilo mo, bulok, uh, Paulo Duterte. Isa kang inutil. Karapatan ni Trillanes na ipakita sa mga tao kung anong meron ka. At karapatan mo rin yan na ipakita. O karapatan ng ating mga kababayan na makita kung totoo ba talagang adik ka o hindi o drug lords ka ba o hindi. Napakasimple mga kababayan. Hindi naman siya hinihinga ng pera dalong hindi naman siya inuutangan ni Trilianes. <laughs> hindi naman siguro siya ipapapiring squad kung atanggalin niya yung damit niya sa likod. Basta simple ho. Sa lahat ng bagay ho na pwedeng hilingin sa tao, yung itaas mo yung damit mo sa likod, di ba? Eh hindi naman siya babae. Walang mawawala sa kanya. Ayaw niya. Kasi pag pinakita ni Paolo Duterte yung tattoo niya sa likod, yun na po ang katapusan ng mga Duterte na mahahayago pero hanggang ngayon ayaw po nila kayo na po mag-isip mga kababayan simple, kahit sinong lalaki kayang gawin, yung hinihiling ni Trillanes na ipakita mga sa amin yung tattoo mga proud pa eh ay, yung ganda ng tattoo ko sa likod o baka naman kaya kaya ayaw pakita ni ano ay eh, posible naman may buni yun imposible naman may kagin eh baka nga siguro pinagsasabon nito. Eh hindi basta-basta sabon. Sabon, eh, sab parang sabo ah. <laughs> eh, di ba? Hindi oh. pa kayo nagduda doon? Akala nyo normal lang, no? Yung sugat nga ng mga, ano yung pinapakita. Pag may sugat, yung may mga talagang delikado, yung pakayang tatulang. Di ba? Eh baka naman, Nakasulat doon sa likod ni ano ni Paulo Duterte yung mga listahan na itutumba nila. Kaya hindi pinakita. Oh. Baka naman makikita doon sa tattoo niya yung mga listahan ng ano mga kasama nila sa triad. Pero alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, darating yung panahon. Pero siguro makakahanap na ng paraan tong mga to makakahanat na ng paraan to si Duterte na matabunan yung tattoo niya pero ewan ko lang ha kung authorized sa kanila na tanggalin pero kung yun ay sagrado para sa isang organisasyon kahit anong mangyari, hindi siguro nila buburahin yun hanggang sa mamatay sila pero sana dumating ang isang araw na o kaya mabagok itong si ano o kaya mabunggo tapos madala sa ospital tapos diba, yun ba o yun o, tapos may makikita sa kanyang katawan. Sana mangyari yung ganung sistema, yung ganung eksena. Ha? Pag nangyari yun, doon na hula labas. Hindi natin, kita niyo naman, grabe mag-jacket. Ulang na lang, tatlo-tatlo, dalawa-dalawang jacket yung isuot. Huwag lang makita yung tatlo na nasa kanyang likod. <laughs> Dahil po naiipit na sila sa ginagawang pag-iimbestiga ni Trillanes na para bagang malapit na sa katotohanan na mabubukon ho ang kanilang mga tinatagong sikreto, ang ginawa ho nila ganito, napakasimple ho ng kanilang ginawa. Yung dati pong amnesty na ibinigay na kay Trellianes ng dating Pangulo, pinirmahan na ng Pangulo o ng mga opisyal ng ating bansa, abay, nakipagsabuatan ho, binayaran ho ni Rodrigo Roa Duterte yung mga tauhan dati ng nakarang administrasyon na kung baga sinabi nila na hindi daw napermahan. Samantalang buong Pilipinas, buong mundo alam na binigay na kay Trillanes yung amnesty. Na ngayon, binawi ho ni Duterte at yun ang ginamit niya para ho hindi makapagpatuloy si Trillanes na maimbestigahan ang kanilang pagkatao o maimbestigahan yung kanilang mga kalokohan na kung saan itong si Paulo Duterte ay nagpapapasok ng hindi lamang basta-basta droga kundi tuli-tuli tulinadang droga na at nila dito sa bansang ito na kung saan bilyong-bilyong halaga ng shabu. Ginawa nila, binawi ni Roa Duterte o Rodrigo Rowa Duterte yung amnesty na naibigay na ho kay Trillanes. At maliban doon, para ho isipin ng mga tao na hindi totoo ang pag-iimbestiga ni Trillanes sa mga katiwalian ng anak ni Digongyo na si Paulo Duterte, kunyari nagsampa sila ng kaso na akala na Manila may papakulong nila si Antonio Trillanes. Gumawa ho sila. Pareho-pareho yung ginawa nilang estilo kay Dilima. Pareho-pareho po. Dahil nabubulgar sila ni Delima sa kanilang mga katiwalian, ganun din po, hinanapan din po nila. Ang kaibahan lang ho nila, eh medyo mas matinik ko itong si Trillianis dahil sundalo nga eh. At saka official yan, matalino yan. Hindi po basta-basta sundalo lang yan. Top notcher, eh. hindi lang basta-basta top notcher. Siya ho ay may mataas na kaalaman. Eh yun nga, nakakalungkot. Pero sa bagay, kahit nangyari kay Delima yon Nakita nyo naman kung gaano kabait ang ating ginagaling na sinatora. Pinaubaya pa rin niya sa Diyos. Nakita nyo naman yung sinabi niya. Pinapatawad niya na ang mga Duterte. Yung po yung salita ng mga tao na wala pong masamang hangarin kanino man. Yung po yung salita ng tao na mayroong matinding pananalig sa ating Panginoon. Yun yung salita ng tao na kung saan naniniwala siya na kapag ang Diyos ang kumilos, maraming magagawa at marami ang mabubuksan ang kaisipan sa katotohanan. Ibiro e, mo ha. Lahat ginawa nila kay Trillianis para lang matigil. Ginamit nila ang pera para hindi manalo si Trillianis maging si Lenny Lobredo. Kaya nga sila nagnakaw na nagnakaw nung panahon ni ano eh, Bigong nyo. Para pagdating ng eleksyon, marami silang pwedeng ibigay na pera sa mga taong tumatanggap ng pera para iboto lamang ang isang politiko na kahit hindi karapat dapat. Wala na, pera-pera na labanan eh. Huwag na tayo magsinungalingan pa dito. Luson, Bisayas, Mindanao, alam yan. Kaya nga nag-uuwian, di ba? Yung mga taga-Bisaya yung mga Waray, yung mga taga Bujol, yung mga taga Mindanao, inaano nila yung pagkakataon na eleksyon, makakauwi sila. Kasi sa congressman sa congressman pa lang may tag 10,000, may tag 20,000 kada isa. Gobernador, ganun din. Mayor, ganun din. Ang lalaki ng bigay. Kaya, sinasamantala ng ating mga kababayan na taga-probinsya na umuwi. Hindi dahil para bumoto lang. Kundi para magkaroon ng limpak-limpak na pera. Yan po ang katotohanan. Yung magsasabi na hindi totoo yan. Ha? Karmahin sana kayo. Sinong Pilipino magsasabi sa akin ngayon na hindi totoo yan? Na walang bayaran na nangyayari sa buong Pilipinas? Di parang niloko nyo rin sarili nyo. Sinadya nila na gamitin ang kanilang pera para ho hindi manalo ang ating mga ginagalang na sinator, Isa na ho dyan, si Antonio Trillanes, na isang magiting at tapat na sundalo ng ating bansa. Na kung saan, ginamit po ni Digongyo yung pera niya na ninakaw niya sa ating gobyerno. Si Digongyo na siya pong kumakatawan na leader ngayon sa buong bansa ng New People's Army na pumapalito, na pumalito kay mas Sison. Yan po ang katotohanan. Hindi nyo alam? Paala kayo sa buhay nyo. O, talagang hindi nyo alam. <laughs> Pero paman, mga minamal ko, mga kababayan, muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagpamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.